Ito ibasa natin pagkasalitaan ni Joseph Kanapoluan, kapoy ti may sakari. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tapi na-share ko manen ni Mina. Ni Mina nga kaya nayat ko addan upatan nga tawen tinapalabas. Ano't masapol mo? Dinamag na. Siyempre, mailiwakan ka. Sa mga tinumpal ti Karim, Joseph, dadaka di karikan ka. Nalipatan mo ti Karim kanya? Saan ko malipatan ti karikan ka? Ngem adda ka di karot karik, nga saan ko tinumpal? Ti karik, kadipat patid ka, itiyak na ngayon. Maging ganay ta si kapil at ipatpatid ko. Hanapatin Karim. Ingkarik ka nga apaman nga tuloy mo. Saan ko nga naituloy manong nemi tadyak kayat nga ibaga. Ngem isun tinang ituloy. Ingkarim kanyak nagkinarita nga apaman nga makapagturpos ta ti kolehyo ket adda 2 tawen nga trabaho ta sa tanto ang kasar. Saan? Ngem saan ka nagturpos? Kinaykayat mo ni ading mo nga pinagtuloy mo nga pinagbasa. Ket sikat nagsarding nga nagbasa. In sakripisyum ti relasyon ta, Joseph. Ita, ibagam nga awang Karim, nga di siya matungpal. Nagraduara kon. Anong trabaho? Matungpal kumamatan tinagkinariyan, tang agsawa ta. Wala may kakaditak no, nakasagana ka ng mga kasar kanya. Saan ko pa na napagturpos? Di kapsat ko. Dua pa yung tawain, Mina. Nga palang ortaramidam. Agawit kan. Gabutaon serbina o may nakpasyarin. Dinak ka din patpatig. Hindi pa lang rinugyan ka nalinipat. Kaputisam mo parang tungpalit kari. Ad-adda nga napatpatig ti kapsat mo ngimiti siyak. Awan nga ron tinaramidak manunemi no tinagawid tatimak dermeten manunemi ni Mina nga nangiba ka iti good night kalpasan na simbre ka iti silad na ket saan meten nga rimrimuan. E masadeg ni mamang na manunemi ket ni madgahay man ti anak ko. Agpakatak meten na. Kanagyaman ti panagpastrikyo kanya. Hindi kami nayatisan yung nagkinawatan, kita nakasaysay at kayo di. Kunak nung da kayo katuluyan. Rinugyan na kanon nga linipat. Takasudo nga din nakalipaten, kat di mo batungpal ti Karim. Yung mata sa bali nga karik, dana. Karik, kadidi tatang ko. Di ka po iti dayta nga kari. Karim kadidatang mo, nalipatan batan ti Karim, iti ya anak mi kasta. Nagpagada ako manong namik at kabayatan nga panurnurek ti dalan nga agawid sa Diabalay, babaen ti motorsiklok na naka-single motoran. Sumipsuplot kanyak panong nami, tinapalabas mi kanimina. Nagkaradwarang kami ti high school, at da idin pa nagkurso na hadak ken kuha naman. Hanggang nagbasa kami iti kolehiyo, first year college. Dito idin manon naming nga adan nagkinawatan digiti puso mi. Maarakop ko idin. Magkakidin digiti pipig na. Ket dito'y kami manong naming nagkinari.
Agraduar kami iti kolehyo, kainton at dandwa tawen mi agtrabaho, isunton ti panagkalisani. Ngem sangko na tong paleta manong. Gabo, tanagsakit day di tatang. Ket kabayatan manon nemi ti panagsakit na. Adu ti nagastos mi. Ada ornong manon nemi, para kumakata kami, ngagkapsat, iti kapanagtula, panagbasa iti kolehyo. Ngayon nagastos mi dayta nga ornong. Nabi ko mamanong nemi no nakalasat day di tatang ngem saan. Ket sakbay nga nagsatan ti anges day di tatang. Pinagkarinak manong nga siyak ti mangituloy iti trabaho na iti bangkag iti talon. Kapag basaek ti kapsat ko manong nga nilin. Nagkariyak nga rod manong nemi tano agbasa kam nga dua marigatan kami. Tiyak lagi di kabailan ti agtrabaho sa agbasa ket agbasa met nilin. Tanagraduar met idin iti high school ket para first year college. Gapo iti dayta nga kari tatang manunemi sa angkon nga saan akon nga nagpatuloy pay nga nagbasa iti kolehyo. No di ket nilin ti pinagbasa kun man. Pagbasahin ka. Gapo dayta ti kari tatang lin. Ngem saan mo ko mga sayangin. Ti panang sakripisyo ti ayan-ayat mi kinimina. Para ken ka. Agbasa ka? Di ka ba ilang makiboy-boyfriend? Turpusam ti kurso kayat mo. Buhin manong, akong pagdanagan, saan to masayang ti sakripisyo, ken bannog mo. Ngem no mabalin lang ko mamanong kitagbasa ta nga duha. Saan ko kabaylan? Saan nga kabaylan ni nanang? Iti ket siyak. Siyak ti mangisakad iti panagbiag tayo nga talo. Sika ken siyak ken ni nanang. Ken iti panagbasam. Basta lakid di. Ikarim. Nga sa mga baybayan iti panagbasam. Manong name adda iti third year college ni Lynn. Duameten nga tawen nga trabaho ni Mina, kalpasan nga nakapagturpus. No saan ko mga natay, di tatang manon nemi nakapagturpus ak kumamed. Kada dameten dua tawen ko ang trabaho. Mapasamak kuman, ama tungpal, ti arapaap mi karin-karimi kini Mina, ti panagasawa min. Ngem kasyamat kami tinapasamak. Gapo ti papatay di tatang, ken gapo, iti may sakari. Kari kini tatang. Na siya ti bangisakad ti panagbiagbi nga pinanawan na ken ti panagbasa ni Lynn nga ating ko. Napasang petnak ni nanang dito balay manunay mikat nadlaw na nga nalidaya. Pinasyar mo ni Mina ang kadi. Wenang, mikat naragsak ko maata lapasyar mo manon dyan ubiyam. Para keng kuhanan nanang ket. Saan na kon nga nobyo? Rinugyan na kanon nga linipat. Siguro, madamag kundulayan nga nanang nga makiasawa niti sa bali. Kadabi nga sa bali pakiasawahan na at sikat kayan ayat na. Nanang, di na karon ibilangin nga nobyo. Imiso ka di pa lang tipat-patig mo. Dinto puro sakbalbalit panakayat ko kinimina, nanang. Malaksid nga ta. No danton nasawa na. Alakit na pasensya ka na anak. Jak kabailan. Mangpabasa keng kaedi. Tanatayin ni tatang mo. Dato launa iti insurrender ko. Ada ko siya di. Hanggang matay, lakay. Jak kabailan nga pagbasayan na giniduwa nga anak ta. Kunak keng kuha na edi.
Ket ko na naman taong pagdanagam ta pagkariyak ni Joseph tagsardin nga agbasa ta ni Lynn nga inaudi nga anak ta ti pagbasain na ko na. Gabot ta day tamat timbaga na kanyak nga imbilin. Iso ti maudi nga imbilin na nanan. Isardin ko tagbasa. Ket ni Lynn ti pagbasain. Wala nga na sakripisyo mo ti relasyon nyo kini Mina. Dito launay, ti pagyamyamanan, nilin nga kabsat mo anak. Taadadang inikam ti importansya ti panagbasa na. Sabi ko ma, ta makapagturpos nga talaga ni Lin. Sapay ko ma. Aging ka manunaming iti may sa nga malem nga kadlak diti bangkag. May sagsagan na manunami iti panag-harvest minto inton bigat. Iti kaadu nga bunga manunami iti na dumudumang klase tinating matsambak tinangina nga presyo tinating ita na kunak tinakem ko. Tumis isa ma. Siyempre, no matsambak manunami tingina ti presyo dagi tinatang dakkel ti may gamakakwarta. Sa malaksid manong name ang pagbasbasaik ni Lin, adapay digiti ininot maurnong ko. Kinapudno na. Into na makapagturpos ni Lin. Mabaling kong tumit nga ituloy ti panagbasa. Tuwapay nga tawid. Tapno makapagturpos ak tumitlain. Aging ka manong name nga imay ni paring Kandro. Pare. Pare nga nakabumbuenas kang agmula. Pimpintas gidi. Bunga ti mo ulam Nakadadula kiti ma-harvest mo. Sigurado ta kwarta ba rin yung tulibigan, no? Pa-harvest ka kita. Bayadan nga dagos di kiti komersyante. Yung may mangangkat ka na kiti bunga ti mo ulam. Well, pare. Nga mana serbiti ka agad. No, mambat bakat. Serbiti ka na. Ori no adda bakat, no adamad. Ori no adda bakat, to akalkalungan damat, pare. Kusla mo li bagbaga nga kalkalungan da ni bakat ko. Amo ni baga kagasta pare Kandro. Najagat pa ng sumbra, di bagbagada. At bang kung arod katakwada eh. Ay, awan serbit gagat, no bakit? Kunada na ko kanyak ket kunak met. Oray met adda bakit, no makalkalung met kunak met. Kumusta kayo mo kini Mrs.? Ket dadamatin may isang anak bi. Nagkakasadaran tayo ket. Di ba, nag-asawa kayo kumamat itan kini Mina, Hana, ita ko mapala pa nag-asawa mga taon na. Kadi, ay muna na kami nga nag-asawa kini bagat ko dyan. Are, panunutan mo ito may panggap kang ka. Dandanin mare, duwapay nga tawin. Kahit mo nung tutaw mo, kaya ito na ituloy mo ti panagbasam. Anong tutaw mo nag-graduar ka? O biyang to pa lang pare. Yung nakaumay ka man. Kaya adang harod ipatamag ko ka. Tsaka muna ng tamag mo. May panggaptan niya. Kita makiasawa ka nung matan ni Mina. Kanya. Amo ba nadamag? Aman. Nadamag ko na ta. Impadamag mo. Kunak manun da kayo nagkatuloyan pare ng sambot gayam. Ano oras marik namita? Siyempre pare. Mariknak ti panaas ti barokong ko. Ang karik kang kuhan hindi nga iso ti first and last love ko. Yung saan nga nakauray. Saan nga nakauray na ata ni di mo kanong namin tinungpal ti karim kang kuhan. Tsak natungpal. Gapong harot iti karik di tatang. Mga balin. O naglaklakaya ko nga baro Tapay. Ito na mapagturpos mo ni Lin. Awan to ka diti panggap mo nga mangarem. Tapos nila kasi takat adamad lang asawaem. Nilaing Mina ti patpatig ko pare. Oo,
takayat mong to pala isuna. Ito tadan na kauna. Kanada asawa nan. Awang gayam. Awang ka tipat na pasama ka na kayo di? Oo, pare. Yung gana lang tibisito. Ito, nasakit ka talaga na yan. Adamot din sa baling mangbebang to kayong kuwanan. Damag pala idi manunimi nga mabaling produkto da ita digiti marites. Ngem, napanagnikak manunimi di makaawatak nga mismo ti wedding invitation manunimi. Ta impatuludan na pailaan. Di mo tayo di balay, ti may nga aldaw, manunimit at numapanak, agawid ak nga mga aldaw, idi iyawat kanyak ni nanang manunimi, ti wedding invitation card. Nang, sino lang to datoy? Ay, balasitang man, kaanakan ka nun ni Mina. Nai-address kanya ka talaga. Agkasarin nga talaga ni Mina. Wait, taga syudad, ti mga asawa kang kuwana. Sadya ka no syudad, iti pagkasaran na ta, sadya nga ro diyan ti lalakyan. Apa yung patuludan na may lang timidasyon. Yung patuludan na kaatap no maamuam nga kasarin ni Sona. Datsyansam nga mapan mangigawid. Mangigawid? Kung kas magarigan ti baganto ti bade, sakbay nga marugyan ti seremonya ti kasar, kahit ko nga mamuan, no adda ka di asiduman dita nga mangibaga nga mangpawil iti panagkasarda. Adda ka di sumupyat iti panagkasarda mina kini kastoy. Ket no mangigmo to atakit, siyak father ko to. Anya nga rason no to. Siyak ti kayan ayat na. Diyan da. Nga makarignak ti sa nanang. No may matangak to mismo ti panagkasar ti babae nga patpatek ko. Nga ikasar ti sa baling nga lalaki. Ay, Joseph, anak, agpakalalaki ka, saan kang agluwa ta? Makasangit ak nanang. Makasangit ak. Ni Mina ti pagkabuklan ti arapahap ko. Nagarapahap ka mga duwa. Yung basol nga rod dahil di tatang mo, tapay nagkarina kamit kami. Napagbasayam ti kabsat mo. Gapo iti dahi takari, nagsina kayo kini Mina. Gapo iti may sakari, makiasawa itan ni Mina ti sabali. Gapo iti may sakari, nagsangsangit kamit anak ko. Anak, pakalalaki ka. Saan lang nga may sa ti babae dito yung lubog? Yan saan mo kumamata papabasulin ni tatang mo? Awan ti baso ni tatang, diyak papabasulin nanang. Yan saan mo mata papabasulin ni Lin? Awan ti baso ni Lin. Taorin nagkari-kari ni tatang, saan ko kumatinungpal? Di siya kumaitan, tinagraduar. Kaya ito trabaho kumaitan. Dakam kumakin ni Mina, tagkasar tatang. Dakam kumakin ni Mina. Dakam kumakin ni Mina. Dapat anak ko na ya. Kaslasan nga lalaki. Manong nemi jak umin inom iti arak. Ngem na panak gimatang iti arak. Kat ni pare kanro manong nemi kumpadrek. Kat may sakadig iti kang runa barkadak idi manong nemi iti imay ng danggay kanya. Ala, kastala ti biyag, partner, kumpad. Agpulutan ka. Tapno saan ka unay nga alis to nga mabartek. Are, iso nga rod nga uminom magpiarak takayat ko ti mabartek. Apay pagpulutan ng taado, hindi nangina, ado nga arak mo kat magastar ko. Sagbay nga mabartek ka.
Wala nga mapartek ka. Ha? Ada nga ta maitulong ti ara. Iti problema. Maati pa na nga ta, ti panagkikasar ni Mina iti sabali. Hawan ti makat. Hana maati pa parin. Ngayon bareng no malipatak ti problema. Oh, malipatam to na no matay kan di bartek. Ito mausawang ka ngay. Maligid mo to man eh. Iso bagim lang ti dusaem. Anong teramida? Teramida magat awatem ti kinapod no. Saan nga da kayo kinimi na tinaykari? Matuloy nga tati kasar. Kasi lang mula idaw-dawat nga saan nga matuloy. Ngem natuloy ti kasar manong name. Natuloy. Gabot na buyak data iti social media. Live pa ikindi man. Kan kadagit siya masarunong nga aldaw manong name na i-upload. Tiladawan di kitiduha na talaga nga nagkalresada. Na i-upload pa manong name di kiti videos kabayatan ti reception. Ken, nagpicture da pa manong name dahil ditoa idadadan iti Baguio City nga sadyayan tinagka-honeymoonan. Niranamat na nagbakasyon manong name ni Lynn dito'y lugar mi manipod sa diyay syudad nga pagbasbasahan. Manong? Finals min. Eso na nagawid aktap no. Abi nga di mo lang tayo tawagan, ipawit ko lang tayo, di kwarta nga masapol mo. Sabali lang kami manong no, makita ka, di personal. Manong? May sabi nga tawin. Aktor po saktan. Nagananos ka kanyak, manong. Amo ka na sa emparaken ka. Iti pa nakiasawa ni Manang Mina sa Bali. Imbes ko mga siya. Nasakit nga pa iswaling ko. Ngayon, agmaw-maw to yata nga sakit. Ngayon, tinasakit akang runan na unay no saan ka makapagturpos. Manong makapagturposak? Kaya saan lang nga basta makapagturpos. No kasanulain. Naragsak kang tulakid di nga mga ibagahang mga panakil nga ti pinagbasa nga kabsat mo kita. Mawad na nakas summa cum laude. May peso? Sabi ko mamano. Kit no mapasamag data. Anat regalong kanya. Ipartyan talong nga baka agad, nuwang ganda, baboy. Na naserbi ng arong nagtartaraken na. Anong naminal pasen ti klase. Kat nakabakasyon ita ni Lynn, kat nung hasta ka nakabakasyon, manong nimi tumultulong kanyak idi bangkag. Why? Di makadakas manong, agriring ti cellphone na. Hindi mapang kukitaan manong nimi no sa sino, iti tumawtawag. Na inagan ti sweetheart. Lynn, tumawtawag ka. Sweetheart. Imasday. Inted ko may. Sindeta. Sindeta. Mamit lang manong, maliwan na tatagsarita. Sung batak lang. Abi nga, dumadayo ka pa ilaeng. Imimadayo manong. Lukot to eh. Damad kayang boyfriend na. Nabahig na nga nagsarasarita. Kalpasan na hindi makapagsalita dahil masadag kanya. Sinadya. Boyfriend ko manong. Nagkarikan samat kanya ka. Nga di ka pulos makiboy-boyfriend, kabayatan ngagbasbasa ka. Nga mapagada boyfriend mo. Sa nga balita, may pas nagkumatagbasa, manong. Kaano pa?
Idi, may kadua ang tawan ita. Nabay kagayawan. Daka din napasamak yo? Ah, manong, dahil na tiwahan. Ko laki dit na hagam ko ore maki-boyfriend ak. Basta saan ko pa lang itad ti amin ko konak. Ang nga bali nga jak natungpal. ah, jak, natungpal nga jak pa lang maki-boyfriend. Ngem ti karik ba nga, jak to pulos itad ti amin ko. Sa akong tuloy itad dumalpas, no makapagkasar kami. No da kami manti, ang katuluyan. Sa mga tinungpal ti Karim, Lin. Ito yung tatasyak. Gapoy ti may sakarikat na pukaw ko ti babay di biyak ko. Kasanon no, may sapay na tawin kat maatipati ba naggraduar mo? Saan ko yung palubos manong? Kasi naku nakita nga may sakto kada kini may kaniti ay award. Gabungar ti pansas na ko ang basbasa. Amom, no saan ka makapagturpos? Kaya hindi ka may kanti na pinas, hanggang nga maadati na pinas nga trabaho. Nasakit tulaon ay tinakam ko kain ka. Manong, hantong ang sakit tinakam mo, kabuta matungpal ko ti karik. Matungpal ko. Dimteng manong name ti pa naglokot manen ti klase kat nagpakada manen siyempre nilin. Nanang, manong, inakon. Awang ka di matlaad na lipatam. Awang matiamok manong. Dito imbaga kang kasapulak kat indad mo mat amin. Manong, may sapay nga tawan. Bale, duwa pa nga tawan. Tapno ako na nga, sigurado ti amin. Noon to, adan to napintas nga trabaho. Kahit nangasawan. Natungpal kong ti karik. Natungpal mo matan ti karim. Kaya di tatang. Sige, atin ko. Sabi ko matagturpos ka, kan madaan ka tinapintas nga trabaho. Kahit siyak, agtala na daklatay di bangkag. Nagtaraken ti dingwen, kan nagmulay ti natay. Ada man digit ikon daway manong naming awis anak ni Kanro. Papananta? Kat, siya kasi nga ti pampanunutag eh. Kat kabutak kong padreta, siyak ti bang iturong kang ka. Papananta? Kainta mo tagpaspasyar. Nagpakada akong gani kumadrem. Kuyogin na. Kuyogin ka. Dagdagan ka. Saan lang iti balayo, hindi ta bangkag, iti ayan mo. No saan iti karayan. Babang ka mat sa syudad, atagin ka matag-shopping. Paspasyar. Hindi tayo mo, baka no da masabat mo dito nga babae, kat kursunada na kamay. Hampay nga mambalin eh. Sabi ko masang mambalin. Di pa naggraduar, kinaw pa'y pagtrabahuan, tikabasad ko. Po, amo nga ming eksaktuan, Kat ituloy mo lahat nga tulungan iso nga nagbasa. O rin no, adan sa baling ang girlfriend mo. Saan nga nila ang mina? Sabat nga rin nga mabaling nga ni mina lahat, gabot adan asawa na. Kasta nga rod manong name itinaramid mi imbag dadan ni paring Kanro nga mga andingay kaniya. Nag-shopping ak ba datan nabayagan nga jak nangisibro naserbi nga ro dagiti kwarta or no nga klatan na bubuoten latan na kwarta. Sa narabyan kamin manong gawitan tapi ayaw pagluganan ta. Awan jeep dumano ng sadyay. Apa nga ano barata to?
Your oret ang umadalim lang trabi. Sa tan tumapanjay silaw patay sindi. Ilot to yung kandro nga talaga. Sa bagay, umaliwak sawak mat sagpaminsan. Ag-relax ako na. Iminom kam tibir, kalpasan na, nagpalakpak ni paring kandro, imasilig timay sa waiter. Sana inirasaasan, madamdama, imasadigan dito nga babae. Nagtugaw ti abay ko ti maysa, sanak inarakop, manong nemi, naangot ko ti bangluna. Pare, lalaing nga ma. Imagur ka. Abay, sino bayan data nga partner mo? Sika ba sita na, kakausa mo na nga, naglako ka, ti baka. Loko ka talaga. Si Kawin ba si naggastusin na? Tila nga bracket kuyugin ka. Iturong ka. Tadi ka talabangkag ka na balay tayam mo. Padasa manin na nga usaran data armas mo. Tadi ka na jay aradom lang. Tipagar aradom. Iaradom mo data. Masansan manong name akas tateramidan mi kanikanro. Maminsan di makabulan. Bono mamindwa. Ay maminsan ito 2 bulan. Okay lang. Nalora no kasta nga. Magagatak mat kat mailiwak mo. At dapat di gondami manong name nga suluwat ti mapan. Hangkun nga ay iban ni kanro. Isoping igas-gastusa. Manong nemi adumat di kiti madlaw ko nga babae nga kursunada kanya. Kas iti maysa nga bigat manong nemi inasidganak ni Winnie. Manong, Winnie, abay nga saan nga ni mamang mo ti May. Masakit ni nanang. So nga siya akong ti imay ta siya dagangkat kada kitay produkto. Kahit mo sa wan, sikat sumublat kang kuhanan, di pwesto di tiyandaan. Wan, kasanong nga di pa nagbasam. Napaya ako nga nagsardeng manong. Tapay. Abay, nagsardeng ka. Awan. Napagpuyok na tatang kininana. Abay. Naki-boyfriend na. Ket, namuanda. Kasdusak, pagsardingan dak ngagbasak. Di tuloy yung artibo relasyon nyo. Anen? Insin ako. Tapno may tuloy kong tumalatag basa. O rin akong napasamak yun. Awampay. Talaga? Abay manong. Awampay. Awampay. Sige. Ituloy mong tuwartag basa. Tano marigatan na ng kintatang mo, tulungan ka. At paiso? Uy, tulungan ka. Mapagraduar kung tumatin ni Lin. Awan tumatin paggastusa. Di si kandot igasto akon. Basta laglagi pa ma. Intun makapagturpos ka. Asawain ka. Hala! Aruman nagpahingo mo na. Kaya't nakadimat lang no ka. Diyan ka mo Baka ituloy mong tumitlaing nga silpon. Di ayan-ayat mi. Kada yung boyfriend ko. No makapagturpusak ton. Babam nga rin. Ano babaamon? Saan ka natutulungan? Hala? Saan ka magkaya mga parakanyak? Hindi na makapagturpos ka? Huwag na. Idagraduaren ni Lin, manon nemi, kat agpay peso. Basta o ni taragsak ko, ragsak mi kaninanang, ragsak mi talo. Tamay sa gaya mi suna manungan yung awardan iti ko, summa cum laude. Islabo, irasla di na mamati idi, manong nemi. Tapay lang ang mapasamat, nga dito lugar mi, dito barangay mi, kada mo pailaang nga agraduar nga summa cum laude. Pimaalak nga paiso tayo karik manong nemi kakaiso na nga, tatarakin ko nga baka. Kaya tatarakan ko nga kalding kada baboy. Dakala pa daya di manong nemi.
Nagro na lang arudan, di may rawarnan, ti board na, manunami, kat syempre, alistula nga nakastrek iti trabaho. Anak, nagtrabaho niya kapsat mo. Sika matin ti sumaruno. Sumaruno nga. Nga, sika, mabali mo ti bang asawa. Kasi nung agti asawa ag nanang. Kaya, agkaaram ka na. Nagring ti cellphone ko manunami unattended. Unattended? Hanga nakabunbok ko na kong. Sinong batak? Hello? Saan na to'y? Kumusta kan? Kumusta kan? Imposible nga sa mong malasan ni buses ko? Mina? Siyak. Amom kahit ko kumang edit umay, umatendar, kadi di pa nagpaalayo, iti agraduar ni Lynn. Imagine, sumakamulaw de. Sa iti agpaala, iti may rawar ng board na. Nagpadaya kay manin, di ba? Gawid ak sa jeep. Lugar minta, mailiwak sa jeep ko na. Yung saan ko na ituloy. Sa iti agtrabahon. Ano masapol mo? Kumusta ka? Ano ti plano may tan? Ta nakapag agtrabaho ni Lynn nga kapsat mo? Ituloy mo ka ti basa? Diyan mo, kasla wanin ti interes ko. Kwartan tumadasap sa pula. Adumat magigam makakwarta o agbangbang kagaklangin, nagtartarakan di tingwen. Adumat tiornong ko. Di, nakasagana kan nga, adagasto sa mano, adamayat nga, makiasawa keng ka. Kawa na. Apay, dua lang taon mi. Kalpasan na kit, insina na. Sino? Diyan nakiasawa. Tapin sina na ka. Tapin sina na ka. Kaya't nagsasabaling ang babae. Babaero, tinangasawa kanya. Pinututan na lang. Kalpasan na. Pinanawan na kami nga gina. Kadada sa balik at kadadananan. Api nga radda ka pala dito syudad. Api nga di ka pala gawid ito'y. Igawid na ba dyan ako? Siya ka lang ti pumanaw. Nga itugot anak ko. Samat nga rin nga mabaling ko, nak. So nga, dito yak lata. Kahit kumusta ti pa nagtrabaho. Nagtrabaho ak. Dito ti may sangadyak mapanawan. Pero ori agawid ka to'y, mawali mo pa nagtrabaho. At dalakit bukod mga lukan mo, sa angkit, masapa kalakit nga agrupwat. Kahit kung ilibas ti anak ko. Kahit wala ilibas mo. Baka umay doon tumatlatut-dutan. Apay ngamin nga, saan da kayat nga ipalubos nga yawid mo? Isupay lang amin ti kakaiso na nga puko da. Naturay damat nga ron. Abogado na ito yung katugangak na lalaki. Naikamang kaman kayam ti mabigbig ka pamilya. Wait. Yung magpadpadad na ka, mabaero na kita hanggang naikamang nga kiti babaero pamilya. Di kan tuwad namin nakaoray.
Itata naggraduar ko man ni Lid. Tinapindas ko mga gundaway. Manula ang tawon ko na kang kayo nga, yoray mo. Talo lang ang tawon ko na. Di ba? Talo nga tawanan, sipod na kiasawa ka. Di na ka din kayat. Nusika ko matisya. Kahit nakatpalan. Anya ti kahit mo sawit. Nusika ko matisyak. Siyak. Kahit mo kadi pa lang ti babae nga daanan ti asawa. Nusika ko matisyak. No kastahan da kasukat kon? O may kasukat mo. Di ka pala rinugyang nga sinukatan. Mabaling ka din nga sana ko nga, saan ka nga sumapot kasukat ko? Agsubli akon ken ka. Natalos ka di pay? May bilang ka din nga rugitak nga babae? No adan nga asawa kanya, kalpasan nagsubliak ken ka? Narukit ti babae para kanya. No saan na nga mo tong parin ti Karina. Kapoy ti may sakari. No talaga ko mangipatpatag na. Nakauray ka kuma. I'm sorry, Mina. Idi ibagam nga rugan na kong ngalipatan. Pinatas ka mat idin nga rinugyan na linipat. Gusto panat ko na. Agpadpadatan nga nakalipat. Manong name napalabas ti duwa nga tawan ni Kandro umay manen. Are! Awan serbit gagat no awan bakat. Ore adda bakat no kalkaluan damat. Kunak mo tayo. Mano anak mo? Putot mo? Man adi da di inakot bunyag. Pare Kandro. Kadadaduan. Palitaluan na kon. May katulad tayo na anak lai din namin sa nabula. Katsi ka. Baka umuno na ang agasawa ni Lynn. Ngamitis ka. Tsaka mo. Kahit sa amin, ni Mina, magkisinubianan kang kayo di. Damang ko katadang to'y balay dan. At yung lugar da, sityo dan. Nayawid na milat niya anak na. Daya tala, timadi. Handa nayawid. Nakawid ka nung may mesa. Nawayaman ni Liso na pare. Saan ko na kaya? Sigurado ka? Nusika ko matisyak, kahit mukha di pala ni Mina, agad saan na. Sabi nga di bagang pa lang. Agar nakatagriring na cellphone ko. Saan na nakapunbok? Sino nga taman dito na ya? Baka agad ni Mina. Hello? Hello? Kuya Joseph? Si Detoy? Ni Winnie. Ni Winnie nga anak ni tayo may sa kadagiti komersyante. Ay, kumusta ka? Kaya nagraduar ako. Kaano ka? Ay, may salang taon tihang kung panagbasa sa akong tuloy. Nagraduar ako. Nadamatan pag sa pula. Nakapaggraduar ka, oras saan ka tinulungan? Di mo ngamin kayat. Natulungan na nga sa balintot mga asawa kanya. O, kamusta ka kardi boyfriend mo? So, hanggang nga nagsinubyalan naki-girlfriend sa Bali. Di ka nawaya ka? Kauna, mabaling ka din ako mga orat pasyarin. Di na ako tinulungan na nagbasa. Api ko mapasyarin na kita. Api nga orat mawag ka. Ayaw na niya. Api di mawag ka. Dakamtong ininanang ti pumasyar di tayo ito bigat, di ba? Paburas ka ni bigat. Abi, sumurot ka nga rad. Sumurot ka na bakasyon, o trabaho. Sigurahin ka ito nga rad. Kapag mailiwakin ka. Mailiwakin ka? Nimi pa ilang mina ko naman. Hando. Idi makitak manin ni Winnie, manong nimi, no kasano idi pa nagkurso na, idi inangaw ko,
nga pagbasaek basta siya ti mga asawa ken kuana. Ad-addan manon nimi. Ti panakakumpleto ti rimayray nga ayat amariknak ken kuana. Actually manong nimi ubing nga pinpintas ni Mini ay ni Winnie ngem ni Mini. Siyempre, madama ti buras, madama iti managasikaso mi, manong nimi, ti panagburas mi kadagi di bunga ti nateng produktok. Pasaray, masiputa ka siya tikit kita. Ket no talyawag, umisamak mo. Hindi malpasan na ket, nagbati ka pa ilang. Yung kakatungulong aglako. Saan? Bati ka pa ilang. Anong ortibrat ito eh? Di tuluan na. Tado pala maobra. Ken kalpasan na. Ada mo data. Impatagdar ko nga abong-abong ko dito yung mapalinta nga paglutuan. Nagpiknik ta. Piknik? May lagi nagpiknik ang peso to ya. Kawag. Sino kadwata nga eh? Ninanang. Sige. Basta lagit kadwata ni nanang mo ha. Mga tama eh. Di ba anong Joseph na talaga? Nakapugpugkit pa nagkita na kanya. Maaragan-gan pa tirik naknuk ha. Maaragan-gan ka? Nagaragsagsag kam nga duwa manon naming ng isagan na ti pangaldawan. Pwede makapangaldaw kami manon naming nagpakada ni nanang. Panan niya na, agawit ak sa diya balay Di ba ikala dinangdang kayo dito yung nakaldaw. Ay, agawit ak karon matinan ha. Dito mo pa ilaang balasan ko. Di ka di may ayo dito kat nagpariir. Nangro na sa dyan damat mabalin yung apan sa dyan pagdaan, makadisturbo ka na kayo dito, gabuta. Awan mat siguro ti umay dito, iti kasting-ating na ti aldaw. Nagbating na rod manong name ni Winnie. Hala, sika ken siyak layang enta dito. Malakip ko man. Alaga nga akong pinapasamak yun, di boyfriend mo? Awan. Ngem, bisito nga rod. Ito Di saan nga rin nga siya ti makauna ka iti lips mo. Ang bali ngim ti babagat sikat makauna. Ay, wala, apingin bagak. Gabuta mayat ka matsiba. Wala, anong sa Joseph. Ngayon, Joseph, no. No. Kunan na manong name, saan? Kunan na dinakmet iduron. Di mat aggulagol. Itoyak namat manong name dagiti bibig na ket bumalas met bakas ta nanamat dagiti lips. Sa idag karayam dagiti ramay ko takulap ko iti barukong na di namat imparit no diket ad-adda nga nagasog isuna idi pababak nga agkan titenged na ti barukong. Manong name iti mismo nga uneg dayta nga kalapaw nga da iti ong tutibangkag. Dito'y manong naming na wag-wag ti sa gumaymay ti atep ti kalapaw. Nagranipak kanit-it ti datar nga kawayan manong nami iti datar ti kalapaw. Nga dito'y manong nami nga nagunod ko ti kinabirhen ni Winnie. Nga ni Winnie iso iti babae nga naikari para kanya. Nagapo iti may isang karikat saan nga kami kinimini iti nagasawa nga itakit agbababae ay agbababawi nga dikit ni Winnie manong name iti naikari nga kataktak ko na ko ditong palbiag. Ano panunutin manong name iti gasat ako nada. Ora anyat araramidan tayo saan nga isot nakaplano. Ore kasanumat iti panagkedked tayo, no iso iti na iplano para kada tayo, iso ti mapasamak. Jack Paulus iti pagarupen manong, nga ti ubing balasitang itugtugot iti ni Nana Carmen, nga anak na ngomay iti agang angkat kadagiti mulak, nga nateng isumud gayam, tinagbaling nga ina, dagiti
Lima nga anak mi. Lima na giti anak mi, manunemi idin to talo ti anak ni Lin ken ti asawa na nga sadya syudad tinagbalayanda. Nagtalinaed kami kini Winnie manunemi ditoy lugar mi ket adamaten bukod na nga lugan tapno alisto nga pagluganan na nga mapanagtrabaho iti bigat ket agawid iti malem. Ninanang manong si bibiyag pailaeng, napiksa pailaeng, rakkel maten di kita anak. Dito nga rod, manong name iti pakasaritaak, ket agyaman naglaunay, tilaing mo nga nang ipasa, ket sabi ko dapat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, karik iti padak ka nagdengeg, ka nagbuya, more power to your program. Tingor agyaman nga pag-ayam mo, Juice